Hello mga kaibigan, sana okay lang kayo dyan. Para sa video kong ito, mag-unboxing tayo ng isang package na mula sa aking kaibigan na tinuturing ko rin ng kapatid ko rin sa YT, at hindi ko inasahan talaga na makakatanggap ako ng package. So bubuksan natin mamaya kung anong laman ito, at sana samahan niyo ako sa maiksing video ko at malalaman natin kung ano ang laman ng package. Kaya bagong lahat, kailangan muna nating mag-intro. So guys, ito yung laman ng package, isang laptop na galing sa aking kaibigan na nag-sponsor. Ayan, ito natin. Ayan. Ito, good for editing to. At magagamit ko to sa mga videos ko. Grabe talaga, hindi ko talaga ito inasahan talaga. Swerte talaga itong taon na to. Salamat pala sa nag-sponsor sa akin ito. Hindi ko for privacy na rin siguro. Pwede ko namang sabihin ng pangalan niya, pwede rin hindi. Pero privacy na rin. Hindi ko na lang babanggitin ang pangalan niya. Hindi ko alam kung anong specs nito kasi hindi ko pa natingnan, pero napakaganda talaga. Sabi ko. Saka tiningnan ko yung ano niya, yung sa internet, parang ano siya, 2018 model ata siya. 2018 model. Kasi wala naman akong alam sa mga laptop, kasi hanggang cellphone lang talaga ako mag-edit. Ngayon, masusubukan natin ang kakayahan natin sa pag-edit dito sa gamit ang laptop, kasi hindi ko pa naranasang gumamit ng yung PC or laptop sa pag-edit, kasi lahat ng ini-edit ko cellphone lang ginagamit ko eh.
Kaya sabi nila maganda daw to sa editing. Tagay muna natin to kasi mabigat. Sa totoo lang, hindi ko talaga inasahan na may magbibigay sa akin ng ano, yung sponsor na yun na laptop. Kasi dati tumitingin lang ako sa mga vlog, ng mga video, sinasabi ko na yung mga vlog na unboxing pa, tapos may mga nagsusponsor. Sabi ko, ang galing naman, may nag-sponsor sa kanila. Kaya, pero hindi ko rin naman inasahan na mangyayari din yun sa akin, kasi it's a surprise, di ba? Hindi ko talaga alam na mangyayari yun. Ganun pala yung pagkaramdam mo kapag na-surprise ka, parang tatalon yung ano ba, yung sarili mo sa tuwa, kasi hindi biro yung ano, yung ganun, kasi medyo may kamahalan. Saka aminin ko naman sa sarili ko na hindi ko talaga afford yun, no? At salamat talaga sa nag-sponsor. For privacy mo na rin, hindi na lang kita sasabihin. Alam mo na kung sino ka. At maraming salamat talaga sa iyo. Bago magtapos ang video to, i-shoutout ko muna yung mga kaibigan ko sa YT. Si Ate Nedy Grill, si Alma B, si Sagittarian Beauty, si Angela Roble, si Jennifer Bungkaras, si Ria Family TV, si ano pa, si Ann Tumada, si Ames sa Taiwan, Ames in Taiwan, Ames Villardi, Jaday Badiday, Miss Blagrolian, Ibs Wantodo Vlog, Rose Aguirre, OFW sa Bohol, at sino pa, Ro TV, Initrins TV, Rachel Dapar, at sino pa yun, Carpel Bag, Richie Rich Hadaong, Mitchie Lab, sino pa yung nandun, nakalimutan ko na, Greg the Explorer, nakalimutan ko na yung iba kung sino yun. Yung sa mga hindi ko na mention kasi nakalimutan ko na. Alam na ninyo kung sino kayo. Maraming salamat talaga sa inyo, at naging bahagi kayo ng aking journey dito sa YT. At sana magpatuloy pa rin yung pagkakaibigan natin kahit hindi man tayo nakikita sa personal, pero malay mo one day magkikita rin tayo. Maraming salamat talaga, at mabuhay kayong lahat.